back to my YouTube channel. Tata mga kabag sa pag kami ko maadburas iti sili kat kuada nakita mi ng ubing mga kabagis nga agluddag tapos adamat adatin ano mga kabagis nga interview tayo damdama. Tata mga kabagis kat nakita isudang agluddag dito aglangnaw ida kasjay mga kabagis. Tataon mga kabagis kat kitaan niyo isudan niya da baka damdama agawid dan dadin ano ni mga kabagis naka focus dadin niya enti ko kuwati di chay so ente nga din mga kabagis kita nisudakan apa na mutkas la agdagdag ang mga anak ka kita nabangguti na reta cellphone na pag-vlog kita niya mga kabagis hanlang nga sakti kinanan niya bagbagaan nga nagagat hindi ka nagaduda kahit na mga kabagis nga ubing nga nagagat nga sila kanyak kita niya ni mga kabagis ni Oda Jane ano ni Oda tada gidubing mga kabagis aglidlidig da mga kabagis ta nadalang sila ko da nga kuwaliddag kasi ta anong kakartada lang mga kabagis ta hindangan ka ngay kanikarta da ina tanong dalang nga daw mga kabagis tatapan tayo nga kita na isudan mga kabagis kina-interview tayo na ano agad ni mga kabagis ubing aglidlidig hi ko ni picture pa inay. Picture. Ata pa inay. Dapat picture. Tinay. Picture na daw. Dapat. Di pa kilala dagiti nga ubeng tagagay sa mga kabagis dapat ni anak ni manang ube ni Jusel tapos anak ng Timil tapos ni Solito barkada na ni Manong ko aji papa na mga kabagis ate mat ni Ian ni Kalay ate ni ano taga Concepcion mga kabagis ata awal ata dadyo manipitso nagagaganda niya mga kabagis kita niya na nagaganaaladan niya kung yun na niya ata pwede 30 pesos at 30 pesos sige pa Gita ni Kalay, ang daling tanda. Hindi kahit Tagalog school. Kasi kapag-punta tayo. Kaya. Yo, sige. Nakalulante lang anak ng bisip pa. Nakatay din nakita tayo dito. Kaya. Nagina. Nagina tiridig niya kuya. Ngom kalakancho lang tako niya. Agala ako na kanya daw. Kita niyo na mga kabagis sa gidubding niya agdildig data na dalang si kwartada. Nagaduta mga kabagis sa agdildig at titinulong data ano bibingay dan to aji mapaglakwon da mga kabagis. Lala ko daw ang ata mga kabagis na paspasyal data ano dati kwartada mga kabagis. Adam tagkinsi mga kabagis di may sa cup noodles mga kabagis. Tapos kita niyo ni ano ni pichol. Nagmamay niya. Kita niyo ni mga kabagis ni nagdadakkel si wada ni ti pinagaanti na naalada nga ligdig ni mga kabagis nagmamaya. Kanyo ni mga kabagis. Nagimas ato yung mga kabagis nga kuwa alsuman. Nagdidakkel dagiti mga kabagis nga mahan nga anakan agiti mga kabagis. Agiti mga kabagis talagang ilalako. No ko mga kabagis no sulto pag anak-anak na. Ala! Dugyot! Dugyot ano? Kita niyo na ano mga kabagis. Yan kasi ka. Hi, kunam anak. Hi. Mapatog mo man na ako pag umkan ka man dito. Bye. Ay, matag mo niya. Dress mo ay suot mo ka Ay, na. wag ka di. Isuot. Ano naman ay ay. Mali ko. Made, baset. Ubeng. Ubeng ajay. Agdakon. Pan. Oh, titabi ko. Anay. Taman. Taman. Tumatulog dugang. Taman. Mang nagdadakdakdakdakdakdal kanya kasta na man. Adi di Gumatang kaya tinagdidakdal mi nga leddag. Bala ka guys, mata naglakala. 50 pa sa piraso. Piso
siomay sa piraso! Hindi mo minata. Nay, kakangkan na! Nagdalong yung Mga kabagis, naglalaing daw ang umpait ni naalak may sapay lo. Ano kayo, taagala? Agkurimus ka. Agkurimus nga. Dagak. Kaligi-kaligi. Rago ma'am, saan kita ka nung na tinalak? Ay, naumpay na tisay. Uy, nagkaduma nga talaga ni Mana, mga kabagis, nasa tinatay ka na biyag. Kita niyo ni mga kabagis, damdamakit ag swimming dagitan ni malpas da kano nga agliddag kasi ayan ni mga kabagis no hanga swimming pool ti pagdigdigo hanga swimming pool ti paglang na ko yan no di katanggal mga kabagis aglawan ka sige tagpa-premyo ako dito Dakon okay aglawan yung magkibay Rina nang kakangkungan kay ano. Wen manawit sa igit. Tigit aling ta. Mga kabagsa pang kami pa bit agburas iti sili mga kabagis ta. Wow, hamingan unaan ata ko tang kaya nga importante ata. Tatawa mga kabagis kami pa burasan bit di sili ba. Ag subli kami tuman ito damdaman mga kabagis. Tatangan mga kabagis dati tenti silin mga kabagis agburas tayo mga kabagis ta barbara damo kumatimay sa kilon ta 1,000 kano tata mga kabagis iti silin sapay lang kumataad dati ate mga kabagis may 1 kilo tanod dati kwartami manan ate ni mga kabagis ni tapos nagadupay dita ni mga kabagis Kasi ni mga kabagis ni sili mi mga kabagis di may nalalagaan idi mga kabagis ngam tatan mga kabagis alalagaan mi matenta nga pagkikitaan mi mga kabagis. Sa inyo yung mga kabagis nagaduma ila tatibungan ng mga gididuma aun tibong bunganan mga kabagis nataydan mga kabagis agito lang dabduma mga kabasket kuha na biyag damot kasjay tas agidaduma magkanataydas di kami mga kabagis kat di mi nga masibsibugan kasi di mo malalagaan mga kabagis yung nga natin agidaduma sila daduma tinaka-recover kabagis kita nyo ti sili mi na nagmamayat ni naglangtot nagatid dagtibungan na kasi mga kabagis na nagatid dag ni mga kabagis
dapat nagburburas ka ti sili mga kabagis lao kang matigrin ta ano nga puro ridla ang mga kabagis ta ano kuangay kasjay ang kaamoy kuang. Atin ni mga kabagis bakutan balasang ubeng. Kita nyo ni mga kabagis nagmetikuloy da. Awan siguro ti sili di mang inasalin niya mga kabagis. No awan ti sili di mang inasalan. Datela di balay inti bariyong ni. Umay kayo gala kalibre para kanyayo. Basta suportaran dak ikan dak ti chocolate yun. Tata mga kabagis, nalpas kami nga nagburas ti silin mga kabagis. Barbareng adamot ti may sa kilo ato yun sa pala ko mataadan. Mga kabagis, tataan mga kabagis, apan tayo man inti aglaladag nga ubingan mga kabagis. Kita niyo ni mga kabagis lagi ito ubdang. Maganda ni dama po na aji timban mga kabagis no kayo tiyo ti agorder. Ag-comment down below kayo lang dito enti YouTube channel to mga kabagis. Tayo baga kanyada nga nadagorder. Apan ti agala mga kabagis. Nadagorder kanya kapag agala ang. Good. Ito lang ko yaw. 50. May supot. May sasupot ka ng mga kabagis kat 50. So naglaka lang tila ko da mga kabagis ta ano dalang kwartada ni mga kabagis kita nyo ni anagadon ni mga kabagis umalis dati pagledigan ta na linis ka na to'y naangam adamo baka na baka kamatamatin da so ito lang waran mabuti na siyak yan ay baot mahal kay baot makatitigos ako kala sige ah tapos damdama kinamakama na kayo kinamakama dan to kay dakuya Tabo mabuting na. lah isa isa yan halo Oy, ano? halo kala dapat yan
sa gawid kami ta nakadigo sa amutan nang nagbangsit lang. Hindi dapat mga kabagis at bati dapat. Kaya may mayatang dagdigdigos. Mga kabagis, iyawit ang gijilad-dagdan pa. Handa mo lang nga ilakon. Ayun, iyawit na yun. Ne, pero peke. Haan mga kabagis, hanggang ko ala na dito kakaasid ang mga hagladag. Yung mga baybayan sa ilatan mga kabagis. Nag-iimas pa ito na alada. Hi mga kabagis, Happy New Year! Nagmayat iti agbalin nga ubeng, so nga no kaya mo ba agubeng panggagparito, okay? Sa atin ang rutag-tatiblat kon mga kabagis, tatad mga kabagis at damanti original nga nagpa-shout outan. Kagiti lang mga kabagis agijay agbuy-buya kan mga supsuporta kanya mga kabagis. Di pa nag-vlog ko kan agiti mga kabagis kit kakasinsin ko. So hang ko ilista tatateg papashout at mga kabagis ta taga milang dadya abro dagay ko akin kasinsin milang mga kabagis. So ag-shout out ak nga din mga kabagis. Shout out kay naman ng Michael nga kinanan kami nga agpupol nga oray naman di kami agtutong mga kabagis kit ilibre na. So shout out ko ka na iso na ibagbagana. Ken shout out kay naman ang Litlit, kini Sir Bok, kini Manang Binas, ni Asyang, ni Asyeng, kini Manong Mane, kini Manang Michelle, kini Nigs ka no mga kabagis ay bagbagada. Shout out ko ka na aji paborito da nga aso nga naganak. Ken shout out maagi ka kasinsin ko mga kabagis nga ni Manang nga Nanet nga kinanayan da agbuy-buy iti vlog ko mga kabagis. Ken shout out kini Manang Abet nga dadji Canada mga kabagis, kini Gian, kini Shimi, ni Manang Grace, kini Manong Gilbert. Agay mga kabagis lang tinagpa shout out. Ken shout out mga dagiti Tagaluna nga kasinsin ko mga kabagis. Kini shout out kini Ate Imang, shout out kini Ate Princess, shout out kini ate nga ay ni Manong Baldo nga sumangpat nga agapot ti Bagyo. Aji kasta ni. Shout out mat kini Nanay Lia, ni Manong Pirol, ni Manang Yada, ni Ate Gulen. Shout out mat kanya da Manang Ikang, ni Manang Leanda, Nanay Tisi, ni Manang Sabel mga kabags, kini Manang Joyce, kini ni Manang Mian, ni Manang Nanay Mire, kini Tate Berhelio, ni Manang Janale. Agay mga kabagis kan hanga mauawan mat aji shout out ka ni ating ko amin, kini Pauline Gonzales nga iji kami igap-upload mga kabagis ti video. Nuhana nga nawan ti internet da madi mo maka-upload ti video. Kakaasi kami mangkarkarad kadto ag-upload kami mga kabagis. So nga naawan ti internet da awan mat ti video nga may upload. Agi pamilya Kalbo. Sa family Hufana, family Nardo, family Saga. Sa agi lang mga kabagis ay ti dati panuno ko nga kahit dang agpa-shoutout kanya mga kabagis, and don't forget to like. Lagi di lang ati nagpa-shoutout kanya ti panuno ko mga kabagis, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para laging updated sa aking mga video. Pagpagka sa mga kabagis, na dati sa ako sa mga Bye!